Kasabay ng pagwika nito ay siya namang pananatili nila Manong Buti sa kanilang kinatatayuan. Animoy sa puntong yon, tuluyan na silang nabingi na parabang hindi sila pinahihintulutang gumalaw ng kanilang mga katawan. Maya-maya pa, bigla namang bumagsak ang ulo ni Gibo sa lupa at kasabay nito ang walang tigil nitong paghihingalo. Kisap mata lamang noon ang naging pagitan nang tuluyan na itong mawala ng buhay. Matapos itong masilayan nila Manong Buti, halos hindi sila mapakali dahil sa nangyari. Pinilit pa nila noong umakto ng normal, subalit hindi na nila ito nagawa dahil sa takot. Ilang minuto pa ang lumipas, agad namang hinila ng isang antingero ang katawan ni Gibo at walang pagdadalawang isip na itinapon sa talahiban na parabang ito ay isang basura. Sa puntong yon, halos hindi na maatim ni Manong Buti ang kanyang mga nakikita. Mawalang galang na, pero hindi ba't sugo kayo ng kabutihan? Bakit nyo ginagawa ang mga bagay na yan? Gayong taong inyong kinitila ng buhay. Hindi ako tumututol sa inyong hustisya at paniniwala. Pero sana naman, matuto tayong umunawa at magbigay ng awa. Wika ni Manong Buti. Tunay ngang wala kang alam, Buti. Hindi mo ba alam? Ang taong kinikilala mong Gibo ay isang demonyo na nagkatawang tao? Sagot naman ng antingero. Kasabay ng pagwika nito, ay siya namang pag-utos nito sa isa niyang kasama na ibalik ang bangkay ng taong kanilang pinatay. Habang kinakaladkad ito ng antingero, dahan-dahan naman itong nasisipat ni Manong Buti dahil sa liwanag ng buwan na bumabalot sa buong paligid. Ilang minuto pa ang lumipas, laking gulat na lamang nila nang masipat nila ang bangkay ni Gibo na labis-labis ang pangingitim. Halos naging palaisipan sa kanila ang bagay na yon, gawa ng hindi pa nalilipasan ng isang oras ang pagkamatay nito. Siya nga pala, Buti. Ako nga pala si Ingkong Iprim, isang masugid na tagasunod ng Diyos at ng lahat ng kanyang mag-aaral. Lahat ng banta dito sa lugar namin, kami ang pumapaslang. Dagdag pa ng antingero. Matapos nitong makapagsalita, agad naman nitong kinuha ang bangkay ni Gibo at dali-daling tinapyas ang mga kaliskis nitong nagsilbing mga balat. Ayon kay Iprim, ordinaryo na kung titingnan ng ganoong estado ng demonyo, lalo pat patay na ito. Hindi rin umano magtatagal ang katawan nito sa mundo, gawa ng tutupukin na ito ng apoy ng impyerno upang maibalik sa kanilang kaharian. Bagaman malalakas silang antingero, wala silang magagawa para hadlangan ang ganoong proseso. Dagdag pa niya, marami pang mga demonyong katulad ni Gibo ang patuloy na lumalakad sa ibabaw ng kalupaan ng Maynila. May iilan nga sa mga ito ang naging saserdote na makahikayat lamang ng libu-libong tagasunod na siyang kanyang ihuhulog sa napakalalim na hukay. Sinasabi ko sa iyo, Buti, wala ka pang alam. Kung inaakala mong hanggang sa salapi lang ang pag-ikot ng buhay, nagkakamali ka. Hindi mo ba nauunawaan na kaya ka binibigyan ng hindi masukat na salapi kapalit ng mga bagay na iyong mga nakuha ay dahil mas di hamak na mas mataas ang halaga nito? Mag-isip kang mabuti, Buti. Ang pera, ginagamit yan ng demonyo para paikutin tayo. Konting pag-iingat din, dahil hindi ordinaryo ang demonyong pinagtatrabahuhan mo. Wika ni Iprim. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla naman itong naantala sa kanyang pagsasalita nang makarinig siya ng mga dagungdong sa lupa. Pagsilay niya sa likurang parte ng bahay nila Manong Buti, doon niya nasipat ang 5 demonyong nagbabantay sa mga ito. Matapos itong masilayan ng grupo ni Iprim,
Dali-dali naman itong sumugod habang inihahanda ang kanilang mga armas. Maniwala kayo o hindi, sa pagsugod ng mga ito sa kinaroroonan ng demonyo, kitang-kita nila Manong Buti ang pagkakaroon ng mga kalasag at baluti ng mga ito. Hindi nila alam kung saan ang galing ang mga bagay na yon, gawa ng napakabilis ng mga pangyayari. Maya-maya pa, laking gulat na lamang nila nang masipat nila ang pagiging lamang ng pangkat ni Eprim sa mga demonyo. Halos sa kahit anong aspeto, walang nagiging panama ang mga demonyo. Ilang minuto pa ang lumipas, tuluyan naman nila itong nagapi at kasabay nito ang mabilisan nilang pagkaladkad sa mga demonyo. Iniharap nila ito sa pangkat ni Manong Buti upang maipasilay sa kanila kung papaano nila pinapaslang ang mga ganoong uri ng mga nilalang. Sa pagpapatuloy ng pagmamasid ng grupo nila Manong Buti, halos hindi na sila noon makagalaw dahil sa mga nasasaksihan nilang pangyayari. Panoorin mo, Buti, kung paano namin kitila ng mga buhay ang mga salot na iyong dinala. Sana na may sa ipapakita namin ito sa inyo. Matauhan na kayo. Wala naman kaming ibang hangad kung hindi ang umalis kayo dito sa lugar namin at huwag nyo nang kunin ang pakay ninyo. Wika ni Eprim. Kasabay ng pag-wika nito ay siya namang pagbibigay nila ng panalangin sa mga demonyo bilang isa sa mga ritual ng kanilang pagpatay sa mga masasamang uri ng nilalang. Matapos nilang gawin ang bagay na yon, agad naman nilang dinukot ang kanilang mga punyal at walang habas na pinagsasasaksak ang mga dibdib nito. Matapos itong gawin ng mga antingero, tanging pagkahandusay na lamang sa lupa ang nagawa ng mga demonyo habang patuloy na hinihintay ang pagkawala ng kanilang mga buhay. Sa pagpapatuloy ng pagmamasid nila Manong Buti sa mga demonyo, kitang-kita nila ang pagsilabas ng mga maiitim na usok na nanggagaling sa katawan ng mga ito. Maya-maya pa, bigla namang naagnas ang mga katawan ng nilalang at kasabay nito ang dahan-dahan nilang pagsuot sa lupa hanggang sa dumating ang puntong tuluyan ng nawala ang kanilang pag-iral sa mundo. Ilang minuto pa ang lumipas, tuluyan na ngang umalis ang mga antingero nang walang kahit na anong sinasabi. Sila Manong Buti naman noon, dali-dali na ding pumasok sa loob ng bahay habang patuloy na ninanamnam ang mga nasaksihang kaganapan. Halos magdamag din sila noong walang tulog sa kadahilanang kapag tinatangka nilang ipikit ang kanilang mga mata, nakikita nila ang kahindik-hindik na itsura ng mga demonyo. Kinaumagahan noong mismong gabi, napagpasyahan na ng kanilang grupo na bumalik na ng Maynila. Hindi nila alam noon pero pakiramdam nila na wala na sila ng gana na magpatuloy pa. Kampante naman noon sila Manong Buti na hindi sila mapapagalitan ng negosyante sa kadahilan ng napakasaklap ng nangyari kay Gibo. Yun na lamang ang kanilang naisip na palusot noon upang makauwi ng payapa. Sa paglipas pa ng mga araw, nagawa na nga nilang makarating sa Maynila. Hindi pa man sila noon nakakababa ng sasakyan, agad naman nilang nasilayan ang nangungunot na pagmumuka ng negosyante. Buti, kayo ba kuha ko? Bakit kayo uwi maaga? Bungad na tanong ng negosyante pagbaba nila ng sasakyan. Nang marinig ni Manong Buti ang sinabi nito, ninais muna niyang tumahimik upang mapag-isipan ang kanyang isasagot. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla naman siyang napabuntong hininga habang sumasagot ng, Paano namin may pagpapatuloy ang misyon kung ang taong ipinasama niyo sa amin namatay sa kasagsagan ng aming paghahanap? Ni hindi nga namin nailibing ng maayos ang bangkay ni Manong Gibo eh. Matapos itong marinig ng negosyante,
Bigla naman itong napatahimik at sumagot ng, Ano patay, Gibo? Gibo uwi dito Manila kahapon pa. Sino patay? Ako ba loko mo, Buti? Nang marinig ito ni Manong Buti, tila ba hindi niya maiwasan na labis na maguluhan dahil sa mga nangyayari. Litong-lito na talaga siya noon sa kadahilanang hindi na niya alam kung sino ang kanyang paniniwalaan. Upang makasigurong nagsasabi ng totoo ang negosyante, ninais nilang makausap ng personal si Manong Gibo. Bale, pinalipas na muna nila ang araw na yon sa kadahilanang pagod na pagod pa sila sa biyahe. Ilang araw pa ang lumipas, muli na namang bumisita ang negosyante sa kanilang tahanan. Bagaman pagod pa sila at hindi makapaniwala sa mga nangyari, pinilit nilang kausapin ito ng maigi. Magandang umaga ho. Si Manong Gibo ho ba kasama nyo? Bungad na tanong ni Manong Buti sa negosyante. Oo, Buri. Andiyan sa labas. Hintayin mo lang, mamaya papasok yun. Sagot naman ng negosyante. Matapos nitong makapagsalita, agad din naman itong umupo sa silyang naroon sa kanilang sala. Sila Manong Buti naman noon, nananatiling nakatayo habang hinihintay ang pagdating ni Manong Gibo. Ilang minuto pa noon ang lumipas, laking gulat na lamang nila nang masipat nila ang pagpasok ni Manong Gibo sa loob ng kanilang tahanan. Nakakapagtakang wala itong galos sa kanyang buong katawan na parabang hindi yun dumanas ng labis na paghihirap sa kamay ng mga antingero. Manong Gibo? Gulat na wika ni Manong Buti. Oh, ba't parang nakakita ka ng multo, Buti? Pasensya na pala kayo ha. Hindi na ako nakapagpaalam sa pagbalik ko rito. Alam ko naman kasing hindi kayo papayag na iwan ko kayo eh. Paliwanag naman ni Gibo. Dagdag pa nito na kaya lang naman siya umuwi noong mga panahong yon sa kadahilanang nakatanggap siya ng isang liham galing sa negosyante. Pinabalik siya nito sa Maynila kahit hindi pa tapos ang kanilang plano sa kadahilanang may mga kaganapang hindi nila noon inaasahan. Bagaman gano'n ang naging paliwanag ni Gibo, nananatili pa ring hindi kumbinsido ang grupo ni Manong Buti. Alam niya kasi noon na kahit ano pang panliligaw ang gawin sa kanila ng mga ito, hindi na nila kailanman matatalikuran ang mga katagang inilahad sa kanila ng mga antingero. Ilang minuto pa ang lumipas, pinilit namang makipag-usap doon ang kasywal ni Manong Buti. Ginawa niya ang lahat noon para maitago ang kanyang mga nalalaman para naman kahit papaano hindi sila nito mapagdudahan. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, doon inilahad sa kanila ng negosyante ang bago nilang misyon na pupuntahan. Buti kayo bigyan ko sa buwan ha. Kayo handa para susunod na trabaho pagawa ko inyo. Wika ng negosyante habang ikinukwento ang kanyang nais ipagawa sa grupo. Matapos naman itong marinig ni Manong Buti, nananatili naman siyang tahimik habang pinakikinggan ng negosyante. Ilang minuto pa ang lumipas, doon na niya napag-alaman ang pakay ng kanilang bagong misyon. Ayon sa lalaki, kinakailangan nilang mapuntahan ang isla ng Palauwi sa Santa Ana para makakuha ng serenang nagagawi sa lugar. Pansamantalang kinalimutan na muna ng negosyante ang tungkol sa tinik ni Kristo sa kadahilanang mas importante umanong makakuha sila Manong Buti ng serena kesa sa bagay na yon. Nang marinig naman nila ang misyon, wala na silang nagawa kung hindi ang sumang-ayon. Alam kasi noon ni Manong Buti na maaaring magalit na sa kanila ang negosyante kung pipilitin pa nilang tumanggi sa ganoong sitwasyon. Matapos ang kanilang naging usapan, agad din namang nagpaalam ang dalawa na aalis na. Hinayaan lang naman ito ng kanilang grupo
sa kadahilanang marami din silang pinagkakaabalahan noong mismong araw na yon. Sa paglipas pa ng linggo, inubos nila Manong Buti ang kanilang oras sa pagsasaliksik ng mga bagay-bagay ukol sa isla ng Palawi. Bagaman alam nilang walang panganib sa lugar na yon, hindi pa rin sila nagiging kampante gawa ng hindi sila pamilyar sa lugar. Pagsapit ng huling linggo ng buwan, doon na nga nila inihanda ang kanilang mga kinakailangan. Naghanap na din sila ng mga koneksyon sa Santa Ana para naman kahit papaano'y maging madali ang paglalakbay nila. Marami na din sila noong pinamiling mga gamit na labis sa kanilang makakatulong kapag nadapo na sila sa isla. Isang araw bago ang paglalakbay nila Manong Buti, muli na namang bumisita sa kanila ang negosyante upang magbigay ng salaping kanilang kinakailangan. Binigyan din sila nito noon ng mga makabagong kagamitan na halos wala silang kaide-ideya kung saan ito nakuha. Matapos makapagbigay ng mga gamit ng negosyante, ibinili nito sa kanila na pag-igihan ang pag-iingat sa isla ng Palawi sa mga nilalang na hindi nakikita. Marami na kasi doong nababalitang nawawala na kailan may hindi na natatagpuan ng mga katawan. Bukod sa mga ganoong pangyayari, nagiging misteryoso din ang isla ng Palawi kapag sasapit na ang gabi. Paminsan-minsan may mga naiuulat ang mga taong malapit roon na pagtugtog ng mga tambuli sa mga lugar na liblib, maging sa mga dalampasigan. May mangilan-ngilan ring mangingisda roon ang nakasakse sa isang pugitang nakataas ang mga galamay sa ere tuwing sasapit ang hating gabi. Matapos itong malaman nila Manong Buti, kahit papaano, hindi naman natitinag ang kanilang grupo. Baliwala na sa kanila ang ganoong istorya, gawa ng ilang ulit na din silang nakaharap ng mga ganoong bagay. Pagsapit ng araw ng kanilang pag-alis, kanya-kanya ng baon ng dasal sila Manong Buti. Kahit papaano, hindi pa rin naman nila iwinawaksi ang kanilang mga agimat sa katawan na ibinigay ng albularyong minsan nilang nilapitan. Habang nasa kasagsagan sila noon ng paglalakbay, panay naman ang ginawa nilang pananaliksik sa isla ng Palawi. Animoy kahit paulit-ulit na ang mga nababasa ni Manong Buti, hindi pa rin siya nananawa at patuloy na naghahanap ng mga bagong karunungan sa lugar. Ilang araw pa noon ang lumipas, tuluyan na nga silang nadapo sa bayan ng Santa Ana kung saan naroon ang kanilang mga kakilala. Hindi pa man noon humihinto ang kanilang sasakyan, agad na nilang nasilayan ang mga taong matyagang naghihintay sa kanila. Magandang hapon ho, Manong Buti. Kumusta ho ang biyahe? Papiyok-piyok na tanong ng lalaki. Ayos naman, Ginoo. Medyo nakakapagod lang kasi napakahaba ng biyahe. Bueno, handa na bang tutuluyan namin? Sagot naman dito ni Manong Buti. Nang marinig ito ng lalaki, agad naman niyang niyaya ang grupo nito patungo sa isang sasakyan. Bale, isang sakay pa noon ang kinakailangan para marating ang baryong kalapit ng dalampasigan. Doon sila mananatili ng ilang linggo habang isinasagawa ang kanilang mga misyon. May nakahanda na din noong sasakyan sa lugar na kahit anong oras ay kaya nang umalis kapag binigyan nila ito ng abiso. Pagdating noon nila Manong Buti sa tahanang kanilang tutuluyan, sinalansa naman nila ng maayos ang kanilang mga gamit upang makapagpahinga. Sa paglalim ng gabi noong mismong araw, napagpasyahan ang kanilang grupo na maglakad-lakad sa lugar. Yun na ang hudyat ng pag-uumpisa ng kanilang misyon upang sa lalong madaling panahon makaalis na sila roon. Ilang minuto pa ang lumipas, nadapo naman sila noon sa dalampasigan, di kalayuan sa isla ng Palawi. Nang masipat nila ang napakagandang tanawin sa lugar,
Ninais nilang umupo sa buhangin at pagmasda ng buong paligid. Manong Buti, napakaganda pala talaga dito, no? Wika ni Miguel. Oo nga parang napakasarap siguro ditong mabuhay. Malayo sa syudad at purong kapayapaan ang palagi mong mararamdaman. Sagot naman ni Manong Buti. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, doon nila natalakay ang tungkol sa kagandahan ng isla. Dahil sa abala noon ng dalawa, ninais na lamang nila Bitang na maglakad-lakad sa buong paligid. Panay din ang pang-iilaw ng mga ito sa dagat upang makita ang mga isdang nagsisilanguyan sa lugar. Maya-maya pa, bigla naman noong napasigaw sila Bitang nang makasipat sila ng kung anong nilalang na umaahon sa dalampasigan. Matapos naman itong marinig nila Manong Buti, agad din naman itong kumaripas ng takbo patungo sa kinaroroonan ng kanilang mga kaibigan. Pagdating nila sa lugar na yon, bumungad sa kanila si Bitang na halos hindi na makagalaw sa kanilang kinaroroonan. Bitang! Ano bang nangyari? Wika ni Manong Buti. Nang marinig naman nila Bitang ang sinabi nito, halos hindi nila magawang makasagot dahil sa labis na pagkatakot. Nang mapagtanto ni Manong Buti na natigal po ang mga ito, agad naman niyang pinagmasda ng buong paligid. Pagsilay niya sa dalampasigan sa harapan nila Bitang, doon bumungad sa kanila ang isang sugatang sirena. Halos hindi sila noon makapaniwala sa kanilang mga nakita, gawa ng hindi nila inaasahan ang ganoong pangyayari. Ilang minuto pa ang lumipas. Bigla naman sila noong napatakbo sa puno ng mga nyog nang masipat nila ang iilang sirenang papalapit din sa lugar. May mga dalang patalimang mga ito na para bang nais nilang kitila ng buhay ang nagpupumilit tumakas na nilalang. Sa pagpapatuloy ng pagmamasid nila Manong Buti, kitang-kita nila ang pagkitil nito sa buhay ng sugatang sirena. Matapos nilang gawin ang bagay na yon, agad naman nila itong kinaladkad pabalik ng dagat. Sa puntong yon, ginawa na ni Manong Buti ang lahat para naman kahit papaano'y magawa niyang makuha ang bangkay ng nilalang. Walang sabi-sabi, mabilisan niyang tinakbo ang dulong parte ng dalampasigan habang patuloy na itinataboy ang mga nilalang. Wala na siya noong pakialam sa kanyang sarili sa kadahilanang ang tanging nasa isip na lamang niya noong mga oras na yon ay makuha ang bangkay ng sirena na siyang kanilang misyon. Ayaw na kasi niya noong tumungo pa sa isla ng Palawi, gayong may nasipat na siyang isang napakagandang sitwasyon para makakuha ng sirena na hindi gaanong naghihirap. Sa pagpapatuloy ng kanyang ginagawang pagsisigaw at mabilisang paglapit sa mga nilalang, doon na nga siya nagawang masilayan ng mga ito. Dahil sa kanyang ginawa noon, kung kaya't agad din namang nakaramdam ng labis na pagkagulat ang mga nilalang. Pagkasilay sa kanya ng mga ito, agad naman itong nagsipulasan papunta ng dagat. Naiwan noong nakalutang ang katawan ng sirena na siya namang mabilisang kinuha ni Manong Buti. Matapos niyang gawin ang bagay na yon, agad naman niya itong ibinalot sa supot at dali-daling dinala papalayo ng dagat. Ayon sa kanya, na ang sirenang kanyang nakuha noon ay halos kasing laki lang ng isang hindi gaanong kalakihang biik. Napakagaan lang din ang katawan nito na para bang purong tubig lamang ang laman. Paglalarawan niya sa nilalang na yon, meron itong napakaraming kaliskis sa buong katawan at halos nababalutan ng hindi mabilang na mga hasang. Namumuti na din ang mga mata nito at tuluyan na ding lumitaw ang kanyang pangil na nakatago sa pinakailalim ng kanyang ngalangala. Matapos mailahad ni Manong Buti ang magandang balita, mabilisan din naman nilang inuwi ang sirena
sa bahay na kanilang tinutuluyan. Wala sila noong pinagsabihan at ang tanging nakaalam lamang sa bagay na yon ay ang nagmamaneho ng kanilang inarkilang sasakyan. Noong mismong gabi ding yon, napagpasyahan nila Manong Buti na umalis na ng lugar ng Santa Ana. Bago nila tuluyang nilisan ang bahay na kanilang pinagtirhan, ninais muna nilang iwanan ng kakarampot na salapi ang taong tumulong sa kanila doon. Habang nasa kasagsagan sila noon ng paglalakbay, halos hindi naman magkamayaw ang tuwa na kanilang nararamdaman dahil sa sobrang bilis na natapos ng kanilang misyon. Ayon nga noon kila Miguel, ang misyong yon ang isa sa pinakamadali nilang natapos. Sa paglipas pa ng ilang araw, narating na nga nila ang lugar ng Maynila. Dali-dali nila noong hinanap ang negosyante upang maibigay ang kanilang nakuha habang hindi pa ito nabubulok. Buti! Ano ba to? Sabi ko buhay re patay. Bakit kayo dala patay, Serena? Galit na tanong ng negosyante matapos nitong makita ang walang buhay na katawan ng sirena. Ha? Wala ka namang sinabing buhay ang kukunin namin. Basta ang sabi mo lang noon, kumuha kami ng sirena. Sagot naman dito ni Manong Buti. Basta wala pariwanag. Konti pera lang bigay ko sa'yo. Kung ikaw gusto makuha buo pela, kayo balik sa Taara tapos kuha kayo buhay, Selena. Sagot naman ng negosyante. Okay, grabe hindi nila nakuha yung tinik ni Kristo, no? Well, kahit siguro sino naman, kahit yata ilang libong demonyo, basta ba namang 7 mahuhusay na antingero yung nagbabantay, malamang sa malamang. Hindi talaga nila makukuha yun. Pero ito medyo nagkaroon ako ng interest lalo na dun sa lugar ng Palawi. Kasi usap-usapan talaga na maraming sirena yung lugar na yun. I-try nyo i-search yung Palawi Island. Tingnan nyo yung mga kwento-kwento ron para alam nyo rin. Pero para di kayo mabitin, tsaka sunod-sunod kasi isang araw akong absent. Sunod kagad natin yung 12 para malaman natin kung babalik ba sila Manong Buti o ibang mission na naman. Yun lang. Salamat.